everyone! Welcome back again to my channel. This is Helen Cabalida. In this video, gagawa tayo ng review sa isang product. May nagpadala sa akin ng product as in hindi ko siya in-expect last, I think 3 weeks ago. And someone na nag-reach out siya sa akin, nakita daw niya yung video ko na cupping dati, yung sa sa massage cupping therapy, and then nag-reach out siya sa akin, minessage niya ako, and then tinanong niya ako, at saka at first hindi ako, parang doubt ako ba at first, and then after few days na-receive ko yung item, as in wala akong binayaran, and then first time na nangyari. First, I would like to thank you to Miss Cindy from Recover Fund. Thank you so much for sending me this item. And so, ito siya. Ito. Binuksan ko na siya, no? Syempre. So, ako kasi mahilig ako mag-exercise or mag-workout, something like that. And then after kasi pag mag-workout ako, may mga pain ako na nararamdaman minsan sa shoulder, back pain, or sometimes waist, sa mga tuhod or sa mga legs, ganon. And then dati kasi ang ginagamit ko is yung parang traditional na cupping therapy. So ngayon, ito siya is Recover Fun Aircup. So ito siya, parang din siya, parang cupping din, may cupping din siya, tapos kaso electric lang siya. Ayan siya. Ayan yung hitsura niya. Ayan siya. Ay, bakit? So ganyan. So buksan natin. So, ito siya, may tatlong siya. Ito yung power button. Tapos, press mo lang siya. Just, ganyan. Tapos, may dalawang letter M. Ang ibig sabihin ng letter M is, siya, mode. Yung mga pwede mo siyang i-press. And then, ito yung S is yung, anong tawag ito yung, anong ba tawag ito? Nakalimutan ko. Nakalimutan ko yung suction mode ata. Or yung, nakalimutan ko. Suction power, pala siya, suction power indicator. And then, meron siyang meron siyang handle, tapos, ito siya, i-off lang siya, ganon. Tapos, ito pala siya, pwede siyang i-remove ang cap, tapos i-change ang filter sa loob, just twist. And then, ayan siya, pwede siyang, pag madumi na yung yung filter, para hindi siya pupunta dito sa LED light niya. So, palitan lang siya, tapos balik siyang ganun. Tapos, ito siya, yung gamit ng handle, kasi minsan hindi siya nagdumikit lagi sa minsan parang matanggal siya pag parang nag-compress siya or nag-suction. So, kailangan mo siyang hawakan. Ito yung purpose. The purpose of this is to just like this, to hold, and so and then it comes with the, what is that, itong mga filter, charger, cable, and extra na parang cord, or hindi cord, yung parang extra na handle, something like that. And may manual sila, and then ito yung nila pinadala. So, mamaya ipapakita ko siya yung mga result, and then kung paano ko siya gamitin. Okay? Keep on watching!
And that's all. Thank you for watching. And to those who are interested in this item, I'll put down their link in my description box. You can check their websites if you want, like their Instagrams and yeah, their website. Ilalagay ko siya sa baba, and for those who are interested, pwede siyang i-check doon kung baka magustuhan niyo siya. And then, thank you so much guys, and I'll see you in my next one. Bye!